Kakain lang natin. Chamsi. Mama, mag-video ka. Bo, anong buri mo? Mag-video ko, nakakarapa mo. Gusto ko. Hindi. Dala niya kanina. Ayun. Ay, kasarap. Na, yang tama gabrawar. Wala, titingin lang tayo. Oh, ang daming prutas. Pwede. Bakit ano eh, public king. Pwede yan, oh. Picture lang ako. Wow, low price. Be, oh. Ayun na. 37 lang. Mamirahan pipo nga. Kasi kanina sabi mo, pagkabaling nila, pero Bili na kayo. Nakuha mo isang green na malaki. Yung nagarayang green. Malaki. Yung malaki. Wala na malaki. Maliit na. Wala tayong malaki. Walang malaki. Joey. Wala. Small. Robinson. Ah. Bakit kayo kilo? Ay, tayo wawanam. Oo, munta ka pa ano. Madrid na ka pa. Basta ito ka naman. Matalamya ka rin. Ang bibilin mo? Dito? Oo, bibili ko. Ako naman kalahati. Sa Check guli. nila yung titulo ng original. Sa guli lama. Ay, di yan. Uy, mag-video ka pa. Wala, trip ko mo. Bakit? O, di mag... May ka na. Popang tayo. Di kayo kumara kayo. Ikaw ba, ano ang bibili mo? Ako, wala. Lahat ay bala kayo. Wala, hindi na tayo pupunta ng SM. Dito lang tayo. Oo. May tangkayo, papalit niya, di ba? Hindi, burik sabihan. Munta ka pawari naman, supermarket ka rin. Oo, hindi na tayo supermarket dun. Pero po ba na? Oo, pupunta tayo. Kaso hindi tayo dun. Dito tayo. Pili ka na dyan. Wait lang. Dali. Hintayin ko lang siya. Panahin kayo mo yung Shamshi. Bilisan mo. Salin ako.
napili ka na? Anong bibiliin mo? Na? Magkano ka na lang din, ganyan na lang din, oh. Pringles na lang. Oo. Ayan, Lays, ayaw mo. Yan na lang. O, yan, sige. Papabayad natin kay Kuya Joey. Ha? Sige, siya yung magbabayad dyan. Ako naman magbabayad. Sige Oh. na. Ako ayoko yan. Kunin mo na sa'yo. Inumin May mo, tubig di ka siya. kuha. May tubig kami. Wala na. Yan na lang. Doon lang tayo. Wala na. Wala na. Di ba ganito to? Ang dami. Oo, mga ganyan yan. Hindi ganyanin, mababa mo. Ito maba, mura lang to. Ganyan na lang. Bakit? Ano? Wow, strawberry. Hindi. 170 po siya. Yummy. Wait lang. Nakapila naman siya. Hindi na tayo kakain. Saan? Wala yan. Boxer. Hey, sandali lang tayo. Ano, no? Meron ako dito. Saan ba yun natin? Bayad ba? Kunin mo na. Wala pong go rewards natin sa start. Baka gusto niyo pong mag-avail. 100 lang. Walang expiring. Meron mga wala rin kayo. Wala. Hindi ako din mo. Wala na lang Saka tayo. talak mo naman. Try niyo na lang po yung apps namin, sir. Pwede niyo siyang i-download yung go rewards. Sige. Thank you. Kaya ito yun. Sige. Dito ata yung ay exit oh. Bilis! Ito tip leader niya, kaya ang ginulot ko lang din eh. Na? Ito tip leader. Ha? Kilala Mga nito. greenan din. Ganun, uminipit siya kayo. Mag-check yung kasi price eh. Kaya, No ka rin kasi ni Joe eh. ha? No ka rin ni. St. Dominic Villa. No ka rin ni. San Fernando no. Kaya tong San Jose makanyan. Na? Linabas tampa San Jose. Hali. No ka rin ni. Ine? Nano Oh, ine? No ka rin niya. No ka Kaya rin. ni sa Agustin. Ah, chuta na sa nag... Ah,